Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi ang iangkop sa mga bata. Narito na nga mga karagdagan pa nating aabangan sa Batang Kiyapo. Ito na nga ang hinihintay at kinakatakutan dito ni Marites na maghaharap muli itong si Ramon at itong si Rigor. At malalaman na nga dito ni Rigor na buhay pa pala ang humalay dito kay Marites noon na si Ramon Montenegro at hindi ito natuluyan dito nga noon sa pagsabog ng kanyang kotse. At patuloy pa rin na sinusundan dito ni Rigor itong lalaki na kanyang nakita at may hinala nga ito na baka si Tanggol ang umaaligid dito sa ospital kaya hindi ito titigilan dito ni Rigor na makilala kung sino ang lalaki ito at ganun din ang paghahanda ni Ramon Montenegro kung magkagipitan man ay sa kanilang dalawa ay isa nga sa kanila ang masawi at dahil dito nangangamba naman itong si David na baka magkita at magharap muli itong si Ramon at itong si Rigor baka isa sa kanila ang masasawi at malalaman lahat-lahat ng sikreto na tinatago ni David sa kanila lalo na ang pagpapanggap bilang Tanggol At dahil dito sinisisi naman lahat ni Rigor dito kay Marites ang nangyari sa kanya Kung hindi daw siya pabayang ina noon dito kay Tanggol at talagang uh, pinutol na ang sungay nito Hindi sana aabot sa ganito na sakit daw ito sa ulo Subalit hindi nga ginusto ni Tanggol na magiging masama ito dahil wala namang katotohanan ang mga paninira dito sa kanya ni Olga na masamang tao daw itong si Tanggol. At ngayon ay sirang-sira na nga dito si Tanggol sa sarili niyang ina na si Marites. At naniniwala ito na baka mga kaaway daw ni Tanggol itong mga nanakit at nagpadukot dito sa kanya. At hindi pa rin nababanggit dito ni Marites ang tungkol dito kay Ramon Montenegro na nagawa niya nga itong tulungan at iligtas dito sa mga kamay ng mga Red Phoenix. At ito naman ang gustong ipapasalamat ni Ramon dito kay Marites dahil sa nabigyan nga siya ng pangalawang buhay. Dahil kung hindi sa tulong ni Marites ay tiyak na wala na nga daw siya ngayon at ngayon ay bumabawi na nga itong si Ramon dito kay Marites. Kaya lahat ay gagawin nga daw niya lalo pa tinanong niya noon itong si David kung ano daw ang mga pangangailangan dito ni Marites. At nabanggit nga dito ni David na pera nga daw ang pangunahing pangangailangan dito dahil kulang nga daw ang sinasahod ng kanyang ama na si Rigor. At ngayon ay ibibigay naman lahat ni Ramon dito kay Marites upang mapaganda ang buhay nito lalo pat na natili pa rin na paniwala dito ni Marites na itong sitanggol ay nasa mga kamay na nga ng kanyang sariling tunay na ama. Samantala, dito naman na nagpulong-pulong at ipinatawag ni Senor Pacundo itong sitanggol at ng kanyang makasama dahil sa nasabing bagong negosyo na kinakailangan daw nila itong pagtuunan ng pansin at dahil kakalas na nga daw sila sa mga Montenegro. At dito naman, nabuo na ang loob dito ni Tanggol na hindi na nga daw siya pumapayag sa barya-barya na ibinabayad nga sa kanila dito ni Senyor Pakundo. Dahil kung barya ay hindi sila papayag sa mga gustong mangyari na gamitin lamang sila sa sarili nilang pangangailangan. At ngayon ay porsyentuhan na nga ang gustong mangyari dito ni Tanggol. At kung hindi sila papayag sa gunung setup, ay hindi na nga sila makikipagtrabaho dito nga. Kina Senyor Pakondo at Marcelo at babayaran lahat-lahat ni Tanggol ang nagawang naitulong nila noon, lalo na sa pagtakas ng kanyang mga kaibigan. Subalit so, tila hindi maganda ang nagiging kotob dito ni Senyor Pakundo. Lalo pa ngayon na wala pang kaalam-alam itong si Senyor Pakondo na itong si Tanggol ang tinutukoy na apo dito ni Tindig na pinakamamahal at mabait na apo at ngayon ay nagkakagulo sa loob ng mansyon. Dahil kay Senyora Bitina na nalaman niya nga na inaagaw daw nito ni ito ni Tindig kanyang asawa na si Senyor Pakundo dahil sa nakita niyang bestida at sandal na ibinili ni Senyor Pakondo at ibinigay dito kay Tindig. Kaya galit na galit naman na sinugod ni Senyor Bitina itong si at kinaradkad palabas at hindi naman umubra dito kay Tinding itong si Senyor Bitina at talaga namang nilabanan niya ito at dito na sinabi na ibinili nga iyon kay Senyor Paco. Kay Senyor Pacondo na para nga sa kanya, subalit so ay hindi nga naniniwala itong si sa mga sinasabi nga dito ni Tinding. Kaya yan naman ang ating pakatutukan sa mga sunod na kaganapan sa Batang Kiyapo. Yen Yan lang po muna, paalam, bye bye!